what's up? Magra-ride tayo ngayon sa Alaminos. Kasama ko yung bumili ng RC, si Julius. Tapos si Mark. Ang gagamitin naming motor ngayon, gagamitin ko motor pala since nabili na yung RC ko. Yung SZ ni Paps. Itong ride na to is magiging balikan lang. Baguio to Pangasinan. Kukunin namin yung Raider doon kasama si Miko, yung kotse, yung Vios na binili natin last time. Kukunin lang yun, tapos babalik na ng Baguio. Ngayon, ang plano namin, consider ako o si Papa muna yung OBR dito. Tapos yung Raider mamaya, depende na. Kung gusto niya mag-Raider, siya yung mag-Raider or ako. Tapos tag-isang motor na kami mamaya. Si Miko, mamanahin niya yung Vios niya, packet ng Baguio. So yung line up natin ngayon is 3 motor muna, pababa ng Alaminos. Tapos pagpaakyat na, magiging 4 na motor, tapos isang kotse na. Yun yung magiging line up natin. Yan yung line up natin. Pareho silang 200cc. Si SZ lang yung 150. Kaya itong SZ yung magtatrangko para hindi tayo iwanan nung dalawang 200. First time ni Julius mag-ride ng ganito kahaba, kaya hindi tayo pwedeng gumaspol. Aalalayan ko sila sa harap, tapos si Mark naman, aalayin na si Julius sa likod. So gigit na namin siya. Medyo madilim pa kasi lagpasan mo pa lang eh. Mag-alas 6 na pala, 5:51 na. Official take off natin mamaya kapag kasama natin si Bobby. Makiki-joyride daw si Bobby eh. Di bali kapag paakyat na ng Baguio mula Pangasinan, sasakay na siya sa kotse ni Migo. So makaka-relax na yung nakamotor na paakyat ng Baguio mamaya. Dito kami mag-official take off. Okay lang Mark, kasi ka mga kaskin Bobby. Ayan. Ngayon, set up tayo pa yung mat ni Bobby ah. Let's go mga pare. Daan tayo ng Canon. Official take off namin, 6:15. Papasok na kami ng Canon Road. Mas mabilis kasi kapag dito sa Canon dadaan. 11 kilometers yung mas ibibilis. Ito naman, checkpoint to. So, open siya. Walang humarang. Ayun said pare. Daming bisita. Alright. Ito na rin yung parang pinaka-boundary ng La Union at Pangasinan. Bakit sinarado? Bakit sinarado? Sinarado pa dyan. Baka pwedeng motor. Nandiyan yung mga bike sir, baka makain si Kapitan Bumalak. Okay lang, sige salamat. Sige Sige pare. Wala na yung shortcut natin. Kailangan pumasok sa sentro. Kain muna kami, nagutom na kami. Dito na kami sa may Labrador, Covelandia. Yun. Napakainit pare.
Tapos na kami mag-breakfast. Alas 9, pare. Papasok na rin kami sa Maiswal. Init, pare. Naka-recharge naman na yung mga kasama ko. Kulang-kulang isang oras siguro nandun na kami sa may Alaminos. Just pang on the move. This one. Yeah. Pinapabomba si Julius eh. Sarap naman. Ganda oh. Wow. Bye-bye sa mga pare. Tignan nyo to. Dito banda. Walang ganito sa Baguio man. Helmet pare. Parang nasa ibang bansa. Ito na yung magiging line-up namin. Vios, Raider, NS200, SJ150, tsaka RC200. Yan si Mark pare. Si Julius gagamit ng RC200. Pagod yan. Angkas kanina si Bobby, ngayon gusto na rin niya magmotor kaso wala lisensya. Yan. Oh ha? Marunong na. Maalam to. Sinig to kumanon. Take off na siya.